mga tol, baka may balak kayong magtanggal ng flywheel nyo dahil gusto nyo pinturahan o di kaya linisan mga tol. Tapos wala kayong impact drive o power tools. So walang problema yan mga tol. Panoorin tong video na to. Dahil magtatanggal tayo ng puller mga tol na mano-mano no. So ito yung solusyon mga tol pag wala kayong power tools o kaya impact drive. So gagamit lang tayo ng mano-mano. Siyempre mga tol, tanggalin muna natin tong flywheel cover no. So, mayroong 4 na bolt ito mga tol. So pukpukin natin muna ng dahan-dahan mga tol para yung gas di masira no. Tapos hugutin na natin pag natanggal natin yung bolt. Tapos tanggalin lang natin yung sakit ng stator mga tol para mababa natin yung flywheel cover. So hugutin lang natin yung sakit mga tol. Ayan, tanggal lang mga tol. Tabi muna natin yan no, dahil itong flywheel ang tatanggalin natin mga tol. So ito lang gagamitin natin mga tol, T-wrench. To 10mm T-wrench tol. So yung dulo ng T-wrench mga tol, yan ikalang lang natin dyan sa may bukol ng flywheel mga tol no. Yan. Tapos gagamit lang tayo ng 14mm na sakit o kaya ito wire wrench mga tol. Yan. So tanggal na siya mga tol. Para hindi sumabay ng ikot yung flywheel mga tol no. Kailangan lang natin yung bukol niya. So ang ginamit ko mga tol is T-wrench mga tol no. Yan, natanggal ko na yung nut. Tapos tanggalin natin yung washer ng nut. Tapos ibalik natin yung nut bago natin hugutin yung flywheel mga tol. So dito sa paghugit ng flywheel mga tol, gagamit na tayo ng flywheel puller mga tol. So itong gagamitin natin paghugot ng flywheel mga tol no. Flywheel puller. Higpitan lang natin yan dyan sa flywheel mga tol. Pagkatapos pag mahigpit na siya mga tol, kukuha lang tayo ng 17mm na socket at saka vice grip mga tol no. Kung mayroon kayong adjustable na malaki mga tol, pwede na rin. Pitin lang natin ng vice grip yan. Pag tumunog na siya mga tol, yun ang indikasyon na kumalas na yung flywheel mga tol. So pwede na nating tanggalin yung nut. Yan, tanggal na yung puller mga tol. So ganyan lang magtanggal ng flywheel mga tol no. Pag wala kayong impact drive o power tools. Ngayon, pwede nyo nang pinturahan yung flywheel nyo kung gusto nyo pinturahan mga tol. O pwede nyo na ring linisan yan. Tapos pwede niyo na ring i-check yung Bendix drive kung okay pa siya mga tol. So ganyan lang mga tol no.